Sil. Lapon eh, kamuhay mamboy. Itatang ko. Sinyang doret ang kai. Ewan rin, soup number 5 mo kamal dito. Balo mo rin soup number 5. Bayag ang buong buto. Ini wari, lang soup number 5 yun. Teka, may patakablo kita nga, Benny. Sa nga uti. Mamboy, ana. Nandun nila pa tatambad din, galing aldo, alas 4, ana. Dapat lambot ng alas 8, ana. Alauna na ilang pa malambot eh, ana. May kami itong nakesa akong uling, ana. Manag kasi mamboy. Luko, tayo balong tambanan na akong magluto ka rin at 2 oras. At 2 oras, malambot na yan, ana. Yan kay, at Kevin, tumila yung bulong lang ka, bulong mo na ba, ano lambot, at tinantiyo ko, balang lambot, ang ugaling matwa. Yan kay, bulong sila ng mamboy. Ito bulong mo kitang batya, bulong kaile, at ilang 8 kilo eh. Bulong na kitang batya. Manag kasi yan. O di pa rin alte yan, agyang nanuela lambot din yan. Agyang bukas, lalambot din, bakit ana? Soup number 5 lang, dapat pinili nila na. At ilang abe puki yan na. Siyempre, okay. Anyang may ako na yung makain mamboy na pukin ba ako? Eta naman tamban din, lambot na yan. Ay kalakor na kailaman dyan. May lambot.